Hey guys, ngayong araw na to ay magluluto tayo ng Lechon Belly Pork Adobo. At gamit natin dito ang ating leftover na crispy lechon belly. Ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Maglalagay lang tayo ng mantika sa isang cooking pot at papainitin lang natin ito. Kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin yung bawang. Itong bawang guys ay bahagya ko lang na dinurog. Lulutuin lang natin ito ng mga 30 seconds. Pagkatapos, pwede na natin ilagay dito yung sibuyas. Ang gamit ko dito yung sibuyas na pula. Hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pero pwede rin kayo gumamit dito ng sibuyas na dilaw o sibuyas na puti. Gaya ng dati, itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Ngayon naman, ilagay na natin itong ating leftover na lechon belly. Sa pagkakataon na to, hindi na ito crispy. Pero alam nyo, may isasarap pa to dahil gagawin natin tong adobo. Hahaluin lang natin. Lulutuin lang natin ito ng mga 3 minuto pa. Ngayon naman ay maglalagay lang tayo dito ng toyo o ng soy sauce. At isusunod na natin yung beef broth. Para dun sa mga nagtatanong kung wala kayong beef broth na available, pwede kayong gumamit dito ng tubig lang. Pero lagyan natin ng konting lasa. Lalagyan natin to ng beef cube or ng pork cube. Ilalagay na din natin dito yung whole peppercorn o yung buong paminta. Pati na rin yung pinutuyong dahon ng laurel. Ito yung tinatawag natin na dried bay leaves. Sisiguraduhin lang natin na nahalo natin mabuti lahat ng mga ingredients. Pagkatapos, pabayaan lang natin itong kumulo. Kapag nag-umpisa ng kumulo, takpan muna natin ito. At lulutuin lang natin hanggang sa tuluyan ng lumambot yung ating lechon belly. And guys, pwede kayong magdagdag ng extra na tubig o ng broth kung medyo natutuyo na yung niluluto natin. Ngayon naman guys, ready na to. Hahaluin lang natin. At pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung suka. Ngayon guys, pabayaan lang natin na kumulo ulit itong mixture. Hahaluin lang natin ito. At ilalagay na natin dito yung asukal. Ang gamit ko dito yung asukal na puti o yung granulated white sugar. Ngayon guys, nasa sa inyo na kung ano yung gusto ninyong luto sa adobo. Kung gusto ninyong medyo masabaw, ready na to. Pero kung gusto ninyo na tuyo, lulutuin lang natin ito ng konti pa hanggang sa mag-evaporate yung sauce nito. Guys, maraming salamat sa pagnood nitong video at sa lagi ninyong pagsubaybay. Kung meron kayong mga katanungan, huwag kayong mag-atubili. Ilagay nyo lang yung inyong tanong dito sa comment section sa YouTube at pipilitin nating sagutin kaagad yan. At guys, kung nagustuhan niyo itong ating video, baka pwede namang mag-request sa inyo ng isang thumbs up dyan. Salamat ulit guys ha. Ito na ang ating Lechon Belly Pork Adobo. Gutom na ba kayo? Tara guys, kain na tayo!